Bako naman gini o. Dako gini kamote. Upo. May naga. Nagbos kamote. Lumana. Ayan sa tigibong pang kulot. Ito po yung... Kuhanan mo ako pang ano ng kulot ha. Ito po yung ginagawa namin pangkulot. Ito po yung ginagawa namin pangkulot. Masarap po to. Masarap po to. Pag ginagulay, ito po ang rinurubos ko. Sige na, tinatawag na ako ng aking mahal. I love you. I love you. I love you. Tiyo. Hi. Sige na, bye-bye. Oh, ganun ko. Kung pogi ka sana, sinama ko yung mukha mo. Kasi hindi ka pogi eh. Isa na namang school year. Sabay-sabay nating ipagbuni ang kanilang pagmamahal. Apag, graduate na ako. Para ko sa inyo. Ang kanilang malasakit. You're the best teachers in the world. Thank you sa inyo lahat. Ha? Kanilang tiwala sa ating kakayahan. Okay na yan. Ngayon lang kami kakain yan para pag may tira. I love you. Saludo tayo sa mga graduates ng class of 2017 at sa mga kabarkada natin who continue to inspire them to do more and be more. Salamat sa tiwala mo. Kamote. Kaon ng kamote yan. Kamote kasi iba. Kamote kaoy. Oo. We can all do more. Ang kamote kasi mahal yung inulam na. Madamang. O si Papa, o yan baga, nagluwas na. O pa, masay ka pa. Sa puso ng bawat kapawilang Pilipino. Masayin ka pa. Ano, tinapa. May mga killer sharks. Ito na siya. Pagkatapos promosin. Kali ni Princess ay may tinapa. Tinapa na siya. Ali ba kasi linis sa Banwa Beso Bangga ay may pagpalo yun mo.